Alam mo, pikon na pikon na ako dyan sa lotong yan. Sabihin ko na parang, uh, parang uh, kampabalagan naman yung mga sinasabi. Alright, magandang araw mga kababayan. Ako po, Senator Amy Marcos ay nais na muna ipatigil itong uh, operation ng loto mga kababayan po natin. Dahil sa umano'y iskandalo nga sa mga nananalo na ayon sa kanya, kung may ginagawa silang kalukuhan ay itigil na muna umano habang uh, patuloy pa ang ginagawang investigation. Lalo na dito sa Senado So ibig sabihin mga kababayan po natin Mukhang nakatanggap ng informasyon itong Senator Amy Marcos Na may nangyayaring ang kabalbalan sa mga nananalo Posible kaya mga kababayan po natin Na itong mga nanalo ng uh, halos 700 million uh, Na isang uh, tao lamang Hindi kaya ito ay mikos-mikos, hokus-pokus lamang uh, Ng ilang opisyal dyan sa PCSO oh? Alam mo, piko na pigon na ako dyan sa lotong yan Sabihin ko na yung totoo. Nawalan na ako ng pag-asa. Dahil, ah uh, January 2023, nag-file na ako na sana i uh, imbestigahan na yung pagkor na yan at yung PCSO. Higit sa lahat yung PCSO kasi mathematically improbable ang uh, ginagawa nila. Ganong kadalas. Tapos lahat, number 9. Kung ano-anong kababalaghan. Na kung nakakaintindi ka ng numero at uh, sigurado ako, mathematician si Senator Coco, kababalaghan na totoo. O, hindi talaga pwede mangyari yon Kaya ta, yun, Kaya't, uh, yun uh, natuwa naman ako, kasi sa totoo lang, tulad ng sinabi ko, mula pa noong January last year, talaga nag-file na ako, imbestigahan niyang kalokohan na yan. Paano yan na sunod-sunod? Pare-pareho pa yung apelido ang nananalo. Ano ba yan? Uh, bulastugan na yan. And uh, I'm very happy that uh, they're finally investigating it. At talagang sobra naman. Ang nakakarampot na pag-asa ng ating mahihirap na makadali ng konting pera, e inaagaw pa. Labis na yan. Ma'am, dapat ba? Kasi pinapa-investigahan na sa DICT, pinapa-evaluate yung system. So ibig sabihin, mga kababayan po natin, kung last year pa, uh, January 2023, nag-file na itong uh, Senate Resolution si Senator Amy Marcos at hindi nga nagkaroon ng pagkakataon na maimbestigan ito sa Senado. Ibig sabihin may mga kasabot po ng mga matataas na opisyal ah, na nakikinabang dyan sa PCSO mga kababayan po natin. At ngayon pagkatapos ng unang uh, pagdinig sa Senado, eh, pinangako ni Senator Rapitol po mga kababayan na kung ano man ang kanyang ma-find out sa investigation whether uh, totoong may nanalo o talagang uh, dinadaya yung mga nananalo kumbaga manipulated mga kababayan ay sasabihin nyo um, mano sa pangalawang araw ng pagdini sa Senado pero ito hindi nangyari mga kababayan po natin kaya ngayon sinasabi ng ilang uh, kababayan po natin o oh, itong uh, sikat nga na vlogger na si Maharlika na hindi kaya nabayaran umano ah uh, itong Senator Rapitol po dahil ayon sa kanya nakareceive o mano sila ng informasyon diyan na niloloto o mano itong uh, ginagawang Senate investigation para hindi mabulgar uh, na talagang manipulated 100% ang ilan sa manalo nanalo kasi kung maliliit lang o mano itong napanalunan abay normal yan dahil hindi nila o mano kayang i-manipulate dahil napakalaki ng gastos uh, kapag uh, ganito yung gagawin nila sa, pero samantala kapag manipulated o mga kababayan po natin Kailangan i-increase itong uh, pot money So which is, yan nga ang ginagawa niyang, ng uh, PCSO Siyempre sa otos yan ng uh, PCSO General Manager Na itong si Mel Robles Sa sinasabing kasabuat o mano Nang nasa Malacanang So tingnan nyo po ha Senator Amy Marcos na mismo nagsasabi So posibleng may informasyon siya Pero siyempre ang tanong ng ating bayan Bakit hindi mo investigahan at sabihin sa iyong kapatid na itigil na yan ang inyong ginagawang kalokohan. Masina ginagamit. Dapat mo ba temporarily i-suspend muna itong mga Yes, uh, yes, hits? actually. Tama. kasi 'yun din ang panawagan ko dun sa resolution ko, hangga't hindi napapaliwanag itong mga pangyayaring 'to, itigil muna 'yung bola. Tigil muna 'yung uh, iloto at uh, 'yung uh, mga ginagawa nila. At uh, wala nang naniniwala eh. At naaawa naman ako sa mga pumupustang mahihirap. 'Yan na lang ang tanging pag-asa nila na makaahon. eh inaagaw pa, ninanakaw pa, binobola pa talaga. <laughs> tapos hindi kayo kumbinsido doon sa mga explanation na binibigay kahapon ng uh, PCO, PCSO officials na meron na uh, uh defined system, meron audit team na nakamonitor, may CCTV, mga ganun na. Naniniwala ba kayo? parang uh, parang uh, kababalaghan naman yung mga sinasabi. Ginagawang technical yung hindi technical. Eh. Kitang-kita naman sa numero, kitang-kita naman sa pangalan. Hindi tayo bobo. Alam niya na nga po mga kababayan po natin, ano? Matindi talaga itong uh, mga uh, informasyon impormasyon na nakukuha ni Senator Amy Marcos. Kasi imagine mo pati PCSO ay talagang nalalaman niya ah, na nagsisinungaling nga itong si Mel Robles. So ang hirap lang kasi mga kababayan po natin kasi posibleng may mga matataas na official pa na nandyan nga sa Malacanang kaya hindi niya basta-basta ah, mapatigil ito o masibak itong si Mel Robles. Kasi mga kababayan po natin, isa lang naman kasi ang uh, panawagan ng uh, mga Pilipino na kung may nangyayaring ganong kababalaghan, eh dapat si na o kaya parusahan, ikulong, na ibalik ang pera na kanilang kinuha dahil hindi nila pera yon eh pera ng taong bayan na mga nananaya which is uh, sabihin natin 90% ng tumataya sa loto ay talagang may hirap na umaasa na balak araw sila ay maging uh, instant milyonaryo so hindi na mangyayari dahil sila sila rin ng nasa loob nitong PCSO oh, ang gumagawa ng panalo mga kababayan po natin. Kaya asahan po natin na sana ilalabas po ni Senator Rapitol Tolpo kung ano man ang kanyang nakuha na laman na totoong impormasyon. Kayo po mga kababayan, naniniwala po ba kayo ah, na hindi manipulated which is hindi umano na manipulate sabi ni Mel Robles itong mga loto winner o sadyang manipulated talaga. Comment na po mga kababayan po natin. Alam ko ang ilan sa mga nanonood po sa atin, nakikinig, ay mga tumataya sa loto. Which is nakakadismaya kung kayo taya ng taya, eh zero chance naman pala na mananalo. Dahil sila lang din ang nagkikreate kung sino yung dapat manalo. Maraming salamat.